Heto na mga kaagapay sa mga nag-aabang sa hindi natuloy kahapon, na feeding program ng Japan Charity Groups, confirm po. Sa hindi pa nakakaalam, tuloy na bukas, ang pa-feeding program ng Japan Charity Groups. Syempre hindi mawawala dyan sila Princess Reina, Jomar, Kalingap Ian, Kalingap Dan at iba pa. Sa Dalnak magaganap ang feeding program kung saan sa lugar nila Rena. Tiyak na marami na naman silang mapapasaya at mabusog na mga bata, dahil may pa-Jollibee at magbigay sila ng school supply, dahil gusto ng Japan, makatulong sa mga bata at hindi lang si Rena. Kaya sa lahat ng mga supporters ni Rena, ay muli na naman nilang masisilayan, ang angking ganda at mga ngiti nito. Kaya maraming nag-aabang talaga, kung anong pwedeng kayang gawin ng Japan Charity Groups, para kay Rena, at ganyan nila kamahal. Nais ko lang ulit sabihin sa inyo mga kaagapay, ang Japan Charity Groups ay hindi sila nakikipagkompetensya, di naman kaya nagmamayabang, sila lang ay hangad nila makatulong. So abangan na lang po natin sa vlog ni Kalingap Rab, at muli ko ulit i-promote ang mga charity, sa pangunguna ng Compassionate Heart Caring for Charity at Japan Charity Groups, at syempre ang aking munting YouTube channel Kaagapay Mo. Sa mga hindi pa nakasubscribe, pa-subscribe po, ganun din ang channel ni J Brad TV pa-subscribe din po, salamat po sa inyo. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지